A few moments later. So, yun mga buddy, ano? Magandang hapon sa inyo lahat. Grabing init. Dito kami ngayon sa Maribeles, Bataan. Katabi ng Cavite City. Saan ba yung Cavite City? Makita dito. Doon sa kabila yun eh. Ito yung Cavite, oh. Shout out pala kay Jeric ng pangalawang balik na dito sa Maribeles. Kaso mainit ngayon eh, no? May mga body, oh, may nang lambat doon eh, no? Kaya diyan ka lang ba? Ah, Diyan ka lang? Di. Dito ka lang nga? O hindi ka bababa? Oh, Di ba kinakawin yung bag natin? dito ka na. Bababa ko eh. Sige. Saan tayo bababa? Baka magulong-gulong tayo bababa. Yan, bababa tayo mga bade, no? Ay, maraming salamat pala sa ating mga viewers dyan. 1,000 subscribers na tayo mga kabady natin. Watch out na lang. Kala ko makakatinik to. Makati to eh. Kati. Uy! So yun, oh. Oh, diba? Naalala nyo ba yung dati kong vlog? Dito rin na yun. Kaso low tide yun. Ngayon medyo mataas yung dagat. May nanlambat din, oh. Napakita ko sa inyo. A few moments later. Medyo malamig dito sa labas ah. Oo nga. Diyan sa truck ang init eh. Parang ano eh. Sinilaban tayo eh. Ayun, oh. Sipag tong bata na to. Nasama pa siya sa lambat, oh. Labok. Labok. Diyan lang, ah. Baka ano yung bag natin. Andiyan pa naman yung ano ko. Dito may nang lambat to. Boss, anong mahuli nyo dyan? Anong isda? Anong isda dyan nahuli? Di mo alam? Pero may mahuli kayo dyan. Mababaw lang pala dyan. Kala ko malalim. Ha? Di ko lang alam. Parang ay buhangin. Buhangin. Kaso itim yung buhangin. Mababaw lang pala, no? Akala ko malalim. Ay mga bade, no? Maraming ano dito yung bangka na nangingisda. Ayan, no? Ayan. Si kuya, oh. Buti walang pating dito, ano? May pating ata dito eh kasi maraming barko, oh. Bawa natin kung anong huli nila. Haba ng lambat nila, no? Kuya, ang dami ng huli, oh.
Apat sila ng lambat dito. Ayong lambat dito. Apat. Pang-apat yung bata. Ano yung bata? Wala na. Yun sila oh. Ano pala to? Yung resort. Yun. Yun sila. Apat sila, isa, dalawa, tatlo. Kasali yung bata. Kaya ginaganyan nila yung dagat kasi para yung isda napunta doon sa lambat. Nabubulabog yung isda. Hangga sipag nila. Oh. Low tide kasi kaya medyo mababaw lang yung haba ng lambat nila. Hinihila na nila ang magkabilang dulo kasi yung isda matatrap para din na makawala. Ayun. Yung huli nila. Tingnan natin kung anong huli nila. Yung daming barko. Dati rin yung nag-vlog din ako doon yun eh. Dulo. Yung mga bata rin ang lalambat. Yung huli nila mga tilapia. Oh, ha? Bali, ito pala siya dito, buhangin. Buhangin siya. Yan natin abangan natin kung anong huli nila. Yan natin. May huli ba? Ganyan nila yung dagat para nabulabog yung isda. Pating sigurong huli niyan. Ano to dito? Ay, ito siya dito, resort. Yan.
Linaw ng dagat. Ang daming talaba. Kaya nahuli nila. Nahuli ba sila? Wala yata. Kaya huli nila. Dito makikita dito yung ano. Pag doon ka sa Cavite, makikita tong Maribeles na to. Yan, ang daming barko. Sipag ng mga tao dito manghuli ng isda. Kaya yata silang huli. Walang isda. Mainit. Ang daming barko. Yung bangka na yan yun. Yun yung nangingisda ng mga tulingan, tuna. Dami dito. Ito sa dulo may bahay pa doon. Wala silang yatang huli. Nanakit na tayo. Saka mawala yung bag natin dun. Natulog siya na. Yeah! Kati.
Wala ba? Sa Maynila daw yung may-ari. Sa Manila daw? Wala si boss.